to my YouTube channel. And for today's video tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng evictus. Katulad lang ng ginawa ko kanina. So, tuturuan ko kayo. So, let's start. Baka humaba pa itong usapan natin. So, let's start. So, una guys, ang gagawin natin is punta mo tayo dyan. And then, ikakamera mo natin dyan, no? Yung wala pang tao. And then, tayo, pumasok na tayo. So, pwesto lang, no? Anong pwesto? Balik na naman tayo. And then, mawala na naman tayo. So, yun lang. And then, pagkatapos, mag-edit na tayo. Mag-edit na tayo, no? Turuan ko kayo kung paano mag-edit. So, ang gagamitin kong app is yung capcut. Ito. And then, So, kailangan nakapag-download ka na ng mga evictus. akin, ang ginagamit ko is yung black screen. Kaya, kayo na lang pumili, no? So, una, new project. Then, yung video na sinut natin ganina. Ito. I-add natin yan. Then, so, i-cut lang natin sa walang tao pa, no? Dito. Split. Then, delete natin yon. Wait lang. And then, dito naman, yung dito, parang pumesto tayo. Split. Yan. Then, adjust lang natin. So, kunin natin yun, i-mute natin yung clip. Yan. Overlay. Add overlay. Evictus. So, nakabag-download na ako. Ito. Wait lang ha. Oh, green. Oh, black screen. At pagpipilian naman kayo dyan. Then, split. Then, ito, ilagay natin dyan. Tap. And then, splice. Filter. Kanan. Then, parang, ano nyo siya. Bagay nyo siya kanyan. O, diba? No. So, next naman, is yung mawala. Ganyan. Yung pumesto tayo dyan natin i-split. Then, sa walang tao na naman, dyan. Then, lagay na naman ng overlay. Yung kanina, ito. Then, yan, i-adjust muna natin doon sa kinat natin. Splice, filter. Yan. Ito naman, lakihan natin. Then, wait. Di ganon. I-timing din natin, no? O, diba? Ganon lang. Ganon lang. Napakadali lang. Sana, naintindihan nyo yung tutorial ko kasi nga, hindi ako marunong. Like, hindi talaga ako marunong mag-explain ng ganyan. So, sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Bye-bye! And please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos na i-upload pa. Thank you! Bye!